we are going to the Nami Island. The Nami is an island. It's gonna take about 20 minutes. We're gonna stay there about 3 hours and 30 minutes. 3 hours plus 30 minutes at the Nami Island. Okay, so you need to take a ferry and then go to the island. So the ferry leaves every 20 minutes. Every 20, only take 3 minutes to arrive the island. 30 minutes before our meeting time, so that you won't be late for our meeting time. Anybody know which one? Winter Sonata. Winter Sonata, right? 这个南怡岛呢，也是因为一部韩剧变得有名。Well, if you heard about Winter Sonata, it means that you are not very young anymore, right? Because it is a very old Korean drama, almost about 20 years ago, a very long time ago. So next time, if somebody asks you, do you know Winter Sonata? No. You should say no. Yan, magla-lunch muna kami bago kami mag-board ng ferry to Nami. Siga pala yung palda niya. Oo, love. Hello, bebe, nandiyan may salamin ko? Oo. Ano salamin ko? Ayan. Lunch muna tayo bago tayo mag-Nami. 3 hours and 30 kami doon, pero 3 hours na siya technically because 30 minutes. Before 30 minutes dapat nasa board na. Or naghihintay na ng ferry, pabalik. Init. Sobrang puputi natin dito sa camera. Tingnan mo, oh. Nagnagiting na nga ako. Tingnan mo sa camera, ang puti-puti-puti na. Ay, ang cute ng penguin, galit siya. Zip wire. Ito pala. Welcome to Nami Republic. 경치가 있으면 경치를 여기도. Bakit mabat na naman ako? Guys, nakain na kami. Pork pala yung malaki. Anong pinadagdag nyo? Gusto kami sa may... Yung Korean restaurant. Order lang kami na barbecue. Samjang. Wala ka. Diretso lang. Ah, kasi pala may pasakay.
아. Welcome to Nami Republic. Ayan na yung mga pinag-aanhan ng mga K-drama. Ganda. Paano nakakapunta dito pag nag-snow? Di ba all snow? It doesn't mean ano lahat sarado. Yun nga lang, hindi mo ma-maximize. Lamig. Grabe, isang grupo sila. May banner pa. Saya. Yan, maraming tao dun for sure. Marami ng tao. Sa may ano ni Winter Sonata, yun lang naman ang sikat dito eh. Hindi ko alam nga film, hindi ako nag-reverse dito kaya ano lang yung bet mo. Kung ano na lang yung madaanan natin. Sabi, gusto rin mga... Bago tayo maglakad, ayun, dito na tayo mag-abang. Tapos lagi natin dun sa bench yung ano natin, oh, gamit. Ano mas maganda? Dito? Mas maganda doon. Madaming tao kasi dyan eh. At nilag mataas ko na siya. Dito lang kami nagpipicture-picture sa gilid. Ayan. Photo op lang ng photo op. Dito? Abot hanggang saan? Tapos ka dyan ang tinap. Okay. Gusto ko nakaupo naman ako. Kulay ng mga puno dito, brown. So, ayan, lipat kami ng pagpipicturan. Hanapin namin yung may maple trees. Para may iba naman. Tabi! So, ayan, 360. Gusto namin sumakay sa ganon. Kano kaya yan? Kaya lang medyo nagtitipid na ako. Ubusin ko na lang lahat ng uwan na nasa akin. Tapos hindi na ako magpapapalit ng pera para makatipid naman kahit pa paano. Para pag balik ng Pinas, hindi naman masyadong butas ang bulsa. Ang ganda dito. Saya. 2 hours na lang kami dito kasi medyo matagal kaming kumain ng lunch. Pero okay lang, hindi na namin ipupush pa na puntahan lahat. Kung ano na lang yung makita namin ng magandang spot for pictures. So, doon na lang. Couples na nagbabike. Ang hirap pala mag-vlog talaga. Ngayon ko lang nararamdaman yung ngawit ng baraso ko. Kasi may phone pa. Siyempre, kailangan mo mag-IG stories. Tapos kailangan mong
mag-search ng metro, ng subway, pag kailangan yung mag-subway. Tapos ang laki pa ng backpack ko. Nakasabit pa dyan yung jacket ko. So, ang dami mong dala. Alam mo nga sila, yung mga kasama ko. Backpack, may jacket. Kasi madalas ginagabi kami. Which is hindi naman nakakapagtaka dahil nga syempre turista ka, gusto mo mapuntahan yung mga magagandang spots na pinupuntahan ng mga tourists. So wala ako sa shot dahil nangangawit ako. Hindi ko nagigets kung ano yan, pero kung ano man yan. Ayan siya. Ang ganda. Sobrang ganda. May kulay. Nami Island is so beautiful. Look. Wow. Ang ganda dito. Ay, ang ganda. Wala akong ibang masabi kundi ang ganda. Maliliit pa. Ay, lapit-lapit kayo dito. Ganan, yan. Picture pa more. Ito yung tsura niya ate. O, tignan mo. Three. Jump shots. Biglang may dumaan sa ano. I-full force mo yung talon mo para marami makuha. Violet. 1, 1, 2, talon! Ano love, nakakuha ka na? Takpan lang yung ano. Mukha niya, Mukha yung niya. buhok. Yung buhok, kinain mo. Ay, ito. Umukha lang kami ng jump shots, Yeah. tapos Pero pababa ka na. sakay na rin kami ng ferry pabalik ng Ito. saan ba? Basta sasakay na rin kami ng ferry, magla last minute shopping kami kasi bukas babalik na kami ng Manila. Yung flight namin is 7:30 PM. So yun, kaya maximize na namin dito. Sayang naman, baka ilang years pa bago kami makabalik ulit. 4:30 PM yung call time namin doon sa may bus, sa guide namin. Uwi na tayo? May langgam yung ano ko. GoPro. Kalag. Ganda nito. Ang ganda. Ang ganda ng maple tree. Last tingin, uwi na kami. Bye Nami Island. Ganda, sobrang ganda. Sana sa Pilipinas magkaroon din ng ganda.